Galas puto. Galas puto. Ay, sigwak lang ma. Galas tinuang. Ha? Galas pusa. Ay. Hindi pinagala papait inte Aurora. Aman, teka la papain. Inte gala inte Aurora. Mali mo eh. Agro terte ko na may. Ay. Marik ati sanaka. Marik ati sanaka. Marik ati sanaka. Diagang tinuang. Diagang tinuang. Ay, Ay, kapagaya. Ay, kapagaya. Kapan kami agala Kapag kami agala itilato. Iubo mo. Kapag kami agala itilato. Iubo mo. Ay, buno. Awan tiban niyo. Silok-silok compilation. Ay. Ini ang bisngi dapat. Ay. Video talaga akan nih. Video mo to talaga ata. Ay. Bisngi mo. Ya. Ang bisngi ato natin. Hi, guys. Ulit. Hanggang makikita. Pagayam na. Ay, bihan ko. Hi, guys. Hi, guys. Wala na kayo mga kumakain. Welcome to Happy ni. Hey, vlog. Apa nga makikitain nak aja nito kita. Ang tawag style mo mo. Adi ni nga. Ito lagi. Apa nagbanglaw? Di mo siya ay. Oh, kininaw. Buwe! Visit ka? Nila takon. Betul. Latag mo. Ay kada kayo, kumusta kayo pa naman? Ay, kayo. Kumusta kayo? Kami. Di ka nagbabae. Yan, gigtutin tayo ni Auntie Bateng. May summit lang nga silok-silok. Kitain. Gamatan tayo, isakan. Kitain tayo, man. Pagpagdaon mo ka ba yan? Ayan, let's G. Yung malaw. Medyo agliming tayo mit basit yan. Timagon ko na nga ridaw. Dito yung kwarto. Malaw, may kasi kami na malaw. Paya. Ay, Pati nyo arrival Ay, pagbalunang nga latag punaw. O, lagi pagbalunang nga latag ikaw. awanin na yan. Lagi blaw? Wow. Hindi mo julan. Ay, patumong kumanaryo. Na, insubli magajumujul kan? Pagbalungay pulang kung ay ko, di mga malmalpak ng tumingin. Nanay! Nanay! Ay, Alam niyo man pala natin eh. Oh. Ay, nanong, minam latag. Ay, naga ni yung... Diba? Ay, naman tilang banda ko. Ay, namalo. Madika ko na ka, marik ati sanaka. Marik ati sanaka. Marik ati sanaka. Dukol. Dukol. Ate balay da bibe. Anya? Andot pare adi kasi hindi balay ya bibe. Ay, okay. Ay, okay.
Be, pare aja kasi nag-ibalay. Marito. Saan cellphone? Tugot-tugot na magaling niya. Adi Mati ati tumong ko gamay. Naglaka Mario. Tuming talaga. O natagang kasta na eh. Mati yata. Nay, oh, cellphone na. Pagkasa ni cellphone. Ang bakal Ay, Oh. ay na. Natindagan. Nalati ko na. Tawa na. Ay, no. Nagparagi mo. Ay, Yan kamare kadwan tayo so lang ako. ay, nagsikit yung phone. Ate, Nagsikit dito lahat ito. Ate, di ko Ay, tatanong napingin mo, di ko na. kita. 1,195. O, nakadaas. Nay, tayan! Hindi yung, Paparan tayo! hindi yung dyan eh. Diyan! Dyan eh. Ano prayan tayo? Ano pra tayo? Hindi yung dyan. Abo. Pasyar. Ang pasyar yung Agala tayo. latan. Ay, akin natin. Kusa. Ano pa eh? Ano ang? Sige pa. Ay, yung kapaliw. Ay, Ay, buninang. tiyagang tinuang. Tiyagang tinuang. Ay, Baga, Diyan agad ka ka. sir, Nina. Ay, kapagaya. Ay, kapagaya. Kapan kami, agala Pag tayo. kami agala itilato. Iubo mo. Pag kami agala itilato. Iubo mo. I don't know. Ay, Awan tiban yung Ajak pepe sa mga Hindi galas puto. Hindi galas puto. Ay, Ay, sige ah. hindi galas tinuang. Ah? Hindi galas pusa. Nagkat mo rin ang Ay, gay. hindi pala gala papayat. Hindi dya aurora. Aman, tegala papain. Hindi gala, hindi dya aurora. Mali mo eh. Ang grocery ko na may. Sige, hindi kala te. Kasi daw, gagala ti papait. Agala ka ng papait, dante mapan aurora. Ante, mapano na agala papait. Basta hindi pa siya gay. Nasa bulim. Hindi kala papait. Hindi gala parya. Ay, hindi Oh. agala tinuang. Ay, Papait. papait. Oh, dante mapan aurora. Hindi dya aurora. Hindi kala papait. Ante, nga pala gala papait. Hindi agala Hindi te. agala ti hindi dya pasyara. Hindi aurora. Agala Ay, tayo. agala ti parya. Oo, agala tayo. Tandaan nyo ka 200. Ay, 500. Kasan mo dumayang ali kortam ipayala takin natin mo ilatin mangay. Ipayala takin natin mo ilatin mangay. Ay, kabalyaw. Cellphone. Nay ila, iyalam ka sa cellphone na mo. Ay, latag Alam na. mo, Dumi, magkasino ka na. At this moment in time, gulatin natin si Nanay, si Lo. Karganta pa ata niya anak ko. Jai! Ata latag ko. Ay. Nanay! Ata ni uro kan ay. Uro. Ba. Nanay! Hello. Oh, hello mo, di ba say? Hello! Kabalyaw. Oh! Kabalyaw. Ay. Ang kapigig ko gamin iwasan magsilo kay Iwasan nila. Lalo na makikita ka. Jai. Hindi latag ko. Ay. Aray! Ano dito ko ko. Ay. Litog! Wait ko nga. Ay, wait ko nga. Litog! Nito. Pantay. Nandali makapagyan. 20-20. 20-20. Hindi sa klase. Naku na ulit kayo hindi na tayo agay. Nga. Ay, 20-20. Nakikot kaya? Yun. Ay, tingnan naman. Intan! Intan, nanay. Jai. Jai. Tuesday. Tuesday. Intan? Jai. Kaparang ta. Intan? Jai. Jai. Tuesday. Yan sa talaw. Ay.